morning sa lahat. Good morning tita. Sa kapatid ko dyan sa Isabela. Sa mga pamangkin ko, Mumay. Hello. At Ayi. Kumusta kayo dyan? Sana okay lang kayo. Si Kuya John Bertulog pa. Yan. Tulog na tulog pa yan. Gamit ang kumot ni Ate Gia. Kuya John Bot. Kuya John Bot. Ano na yan? 3 AM na yan natulog. Kagabi. Ano nangyari dito sa suklay namin? Si John Bert nang may gawa nito. Alas 3 na yan natulog kagabi si John Bert kasi yun nga kung ano-anong ginagawa, hindi talaga siya natutulog ng tamang pagtulog natin. Amerikanong hilaw talaga yan. Gumawa siya ng karton na airplane. Ayan, yun yung pinagagawa niya kagabi. So ako naman hindi makatulog. Kaya kung ano-ano na rin ginagawa ko. Ganyan siya lagi. Hindi ko na maitama yung oras ng pagtulog niya. John Bert. Tulog na tulog. Pag ginising ko naman siya, mamaya tutulugan niya yung magtututor sa kanya. Ng 2 PM may mag-tutor sa kanya. Hayaan ko na nga lang muna matulog. Gisingin ko na lang mamaya para makaligo at makakain. Hello, hello, hello. Ikaw ha? Naamoy mo ang isda ha? Naamoy mo ang isda, ha? Naamoy mo? Oh, naamoy ni Mingming ang isda. Ayan, up! No. No. Dito sa may takip. Ito naman ang Mingming ko. Ang kulit. Ito ang hamon pag may alaga. Ito ang hamon pag may alagang pusa. Pusang makulit. Diyan ka muna. Isalin ko ito dito sa may takip. Kasi hindi ko to may iwan. Hindi ko may iwan. Buti si Loki, yung isang pusa. Hindi gaanong matakaw sa isda. Yung pag inanong mo siya, sinaway mo siya, hindi na siya makikialam. Oops. Ayan. Yan sa'yo. Kulit mo ha. Kulit. Kulit ni Wally. Mingming Loki. Ito si Loki. Behave ito si Loki. Behave ito ang baby namin na isa. Behave yan. Pag yan sinaway, manunood na lang siya kung anong ginagawa ko. Ito naman na isa, itong isang ito, talagang nakikipag-agawan siya sa isda. Pag may hawak ang isda, masungit pa yan. Itong isa, mabait to, mabait. Mabait. Pero parehas ko sila love. Parehas love yan ni mama. Parehas love ni mama. Ang pusang. Ay, huwag mag-aaway. Huwag mag-aaway. Parehas yan love ni mama. Ang sungit nga lang ng isa. Masungit ang isa. Bait naman ang baby namin na isa nito. Bait naman.
Magluluto ang inay. Magluluto ako, no? Magluluto, magpipirito sa inay ng isda. Pag naluto, na saka kita bibigyan, ha? Saka kita bigyan. Ito, bigyan kita ng ulam ni John Bird. Isa kayo, ha? Ito. Tinira ko to kay Kuya John Bird. Oh, tig-isa kayo. Ayan. Oh, tag-isa kayong isda. Oh, wag mong kaaway. Ito naman, ang sungit naman ni Wooly, oh. Di man sa'yo magkikialam si Lucky. Oh, binigyan ko naman kayo ng tag-isa. Grabe to, ha? Grabe to. Kahit mga pusa, mga hayop, iba-iba ang ugali, no? Iba rin yung mga ugali, eh. Punas. Ayan. Kahit iwanan mo yung isda dyan sa tabi niya, hindi niya yung papakialaman. Titingnan niya lang. Pero pag sinaway ko siya, psst. Pag sinabihan ko siya, pag nagsit-sit ako, psst. Titigil yan. Titigil yan kahit nasa tabi yan. Wally? Aloki? Hindi siya makikialam. Bait talaga ng baby. Hindi talaga yan makialam mo eh. Yan na naman kayo. Kung saan talaga yung puwetan ko, nandoon din kayo. Oh. Ayan. Iniwanan ko to, ihuhulog niya to para mabuksan niya. Yan. Yan ang pusang magaling. Pero love ko yan. Love yan ni mama. Love yan ni mama. Love. Oops. Saan pupunta ang baby ni mama na yan isa? Gutom pa sila. Gutom na yan. Gutom na ako, mama. Gutom. Wait lang ha. Luto muna tayo ng ulam, ha. Wait lang, baby. Talaga mga pakialamera to. Kukulungin ko kaya itong dalawang ito. Sinusuag niya yung kamay ko. Ayan. Gusto niya yan buksan. Gusto niya buksan ng baby mong Mingming na yan. Pag wala ako dito, iwanan ko yan. Ihulog niya yan para mabuksan. Diba? Napakatalinong pusa. Love ko yan. Love ko yan. Iprito pa ang lahat. Hindi man pwede. Ikaw pakainin ang hilaw na isda. Diba? Magsusuka ka nun. Sige pa. Susuka ikaw. Ito na. Isama kita doon sa may matalsikan ka din ng na mantika. Katulad din ni nanay. Puro yan sa talsik ng mantika. Yan. Puro talsik ng mantika. Pagluluto. Sugat-sugat na ang braso ni Nang. Ay. Ito yung nangyari sa braso ko nung nakaraan. Sa kamay ko. Hanggang dyan. Talsik ng mantika. Kaya yung panganay ko pag nagpiprito naka-jacket siya. Para iwas talsik. Oy, good morning. Good afternoon na, boy. Ba't ka nagtatakip ng tenga? Lamok kaya. Ay, lamok? Wala naman lamok ah. Nagis niya yung lamok. Siya ko. May lamok ba? Ulo naman? Ingay kaya na digatapan ko. Akala ko nakarinig ka naman ng ingay kaya nagtatakip ka ng tenga. Ha? Nak, gumising ka na.
Yung araw, ginagawa mong gabi. Pag gabi, gising ka. Tingnan mo, nalilipasan ka ng pagkain. Sige na. Luto na si Nana ng ano. Luto na si Mama ng ulam. Maligo ka na. Di ba pupunta si Ate She? O, tupiin mo to ha. Noy. Tupiin mo tong ano mo. Higaan mo. Okay? Ayan, nandito pa rin po ako. Nagpiprito ako ng isda. Paritin ng bubong namin dito sa kusina kasi dahil yan sa usok. Dahil ang ginagamit namin sa pagluto ay kahoy or uling. Kaya mausok. Mausok. Ang kahoy mausok pero pag uling, pag may ano nawala. Kaya maitim yung bubong na anahaw. Basta yung nabili namin uling kaya ang mahirap magluto. Matagal matagal mag siga. Jan Bert, bilis na nak. Mag-toothbrush ka na. Toothbrush ka na. Meron po kaming ganito dito sa Bicol. Ang tawag nito binotong. Ang laman niya yung malagkit na may gata ng nyog. Pinapili ko si Jan Bert kung anong kakainin, kung ito or kanin na mag-ulam siya ng isda. Pinili niya po ay kanin, mag-ulam siya ng isda. Nonoy, bilis na. Nagligpit ka muna. Ayan, nagligpit muna siya. Nagligpit ka muna. Okay, ah? Ano po? Nung alin? Parachute. Ano daw yun? Sige, mag-ano ka na. Toothbrush ka na. Ihain na kita ng pagkain. Bilis na. Ito, baka mapasok ka doon sa ano. Mainit. Toothbrush ka. Sauce dito sa may. Opo. Binigay ko yan kay Ming Ming. Ayaw niya man eh. Doon sa labas. Ayan. Nag-toothbrush siya. Mag-tutor si ate mamaya. 2 o'clock. Bilis na. Ayan. Na-diagnose po ang aking anak na may autism spectrum disorder. Kaya minsan kailangan niya ng alalay. At hindi ko alam kung connected yung kanyang yung ganyan na pagtulog niya. So sa gabi gising siya kung ano-ano ginagawa. Lalaro. Sa
umaga naman siya tulog. Pero pag ganitong oras, ginigising ko na siya para kumain. Sa hapon, meron nag-tutor sa kanya. At minsan, ako naman nagtuturo sa kanya. Pag wala ko masyadong ginagawa. Bilis na. Bilis na po. Bilis na po. Para makakain ka na. Ayun. Tapos na siya mag-pray. Hindi siya kumakain na hindi nag-pray. Itong isang fish nut. Ano pa yan? Mainit pa yan. Okay po. Ano sabi kay mama? Thank you po. Okay. Welcome. Thank you sa pag-thank you. Si Luke. Hello. Okay, ayan. Pakainin ko sila. Binigyan ko na sila kanina. Gugutom pa yata. Yan ko mamaya. Mga kagabi, mama. Gutom na siya. Okay. Sige, kumain ka na para makalimutan. Gawa ko ng plastic kasi gawa ko na parachute. Tapos si Luke bumunta siya sa akin. Okay, paglaro siya sa'yo. Kasi akala ko may pakain ako siya. Okay. Sana yan magkamay. Ayaw yan magkukutsara. Ba't ayaw mo anak magkutsara, anak? Hindi ko kasi kaya magkutsara. Bakit? Kasi minsan, karne. Kung hatiin mo, rin sa nabagpa, Natatapon. Okay. Pero pag may sabaw naman, anak, magkutsara ka na. Kasi pag may sabaw, kailangan gumagamit ng spoon. Ikaw na mga miming kayo. Huwag kayo lalapit dyan kay kuya. Ah! Uli. Hindi man kuya, hindi man. Luluto ko. Hindi prito ko. Si Luki, nakatingala kay kuya dyan, but. Gugutom na daw siya kuya. Gugutom na kuya si kuya. Miming. Ay! Dadapa ako. Dadapa si Nainay. Ka dyan ah. Ayan yung isa sa pinagagawa niya kagabi. Anong tawag dyan? Parachute. Parachute. Sige nga. Sample mo. Ganyan yan. Pag hindi makatulog na gabi kung ano-anong nilalaro. Paano yan paganahin? Ano yan? Sample mo nga si mama? Sige nga. Sige nga po. Try. Pero, Mahulog ka dyan. Pero kuha pa akong malaking plastic. Okay. Kuha pa ako. Ayan, ganyan siya. Bumuli. Pag hindi siya makatulog na gabi, ganyan yung mga pinagagawa niya kung ano-anong laro niya. Yung mga napapanood niya sa YouTube na mga DIY, mga kung ano-ano ginagawa niya. Mamaya maligo ka na ha? Pinagkakaabalahan niya. Yan, maghapon naman siya. Maghapon ka naman yan, kagagawa niyan. May gusto siyang gawin, tututukan niya yan sa buong maghapon. Wala siya kang inaapang. Para shoot daw yan.
So ayan, ako muna ang bantay dito sa shop dahil kakain si Mister. 1 o'clock na. Magla-lunch pa lang. Po! Okay pa yon. So ayun, na-diagnose yung anak ko, yung bunso ko, na may autism spectrum disorder nitong nakaraang buwan lang. Kasi mahirap talaga maghanap ng developmental pedia, lalo dito sa lugar namin. Noon pa ako naghahanap ng developmental pedia, nahirapan ako kasi meron pa akong mga ibang mga anak, nag-aaral sila, nagtatrabaho yung asawa ko noon, kaya medyo nahihirapan ako maglakad pero nung before pandemic, talagang gusto ko na siya patignan sa isang developmental pedia para mas sigurado ko na mayroong ganong kondisyon yung anak ko. So ngayon, nung nakaraang buwan napatignan ko siya, mag-11 years old na siya. Yun yung diagnosis sa kanya, may autism. Yung nakalagay doon sa medical certificate niya ay level 2 support. At nirecommend ng developmental pedia na pumasok siya sa yung special education, kasi doon siya hirap. Maingay dito. Doon siya hirap. Mahirap siya mag-focus, tsaka kailangan mo siya fokusan, or mas maganda na turuan siya one-on-one, hindi yung isasabay siya sa regular class na maraming bata, kasi hindi naman siya nakikinig. Palakad-lakad lang siya, o kaya nakaupo tulala, naglalaro sa upuan niya. Kaya mas maganda na pumasok siya sa sped school. Kaso yung sped school dito sa amin malayo, magbabiyahe kami ng 1 oras bago makarating doon. Kaya kung sakali man na ipapasok ko siya sa sped ngayong darating na school year, meron na dito sa lugar namin, dito sa bayan namin. Kaya nakakatuwa din na malapit na lang. Pero nag-aral siya sa regular school simula nursery hanggang grade 2. Tapos pagkatapos ng grade 2 niya, pandemic na, kaya nag-modular siya ng grade 3 hanggang grade 4. Nung pagbalik ng regular class, nagdalawang isip na ako na yung pag face to face, nagdalawang isip na ako na papasukin siya sa regular school, kasi naisip ko na maninibago siya. Kasi 2 taon nga na hindi sila pumasok sa school, sa bahay lang. Tapos natatakot din ako na nag-alala din ako na mabuli. Tapos yun, may mga pagkakataon na madali siya mapikon sa mga biro ng ibang mga bata. So yun din ang inaalala ko. Kaya sa ngayon, dito muna siya sa bahay, nagpapatutor muna kami. Di naman siya na-stop na matuto, kahit dito sa bahay lang. Tinutulungan na lang namin siya. At malaki rin naman ang in-improve niya. Kahit sa mga gawaing bahay, pag tinuruan mo siya, marunong na rin naman siya asikasuhin yung sarili niya. Yun nga lang, kunting alalay lang. So, yun naman nakakatuwa. Yun lang yung sana matutunan niya, yung yung matuto siya sa sarili niya. Kasi hindi naman sa lahat ng oras o hindi ko siya masasamahan hanggang sa pagtanda niya. Lang siya, magkakaedad rin ako at tatanda ako. Kaya gusto ko na
matuto sa sarili niya. Nasulat tayo. Salat? Wala si ate siya eh. May masakit si ate siya kaya wala kayo tutor ngayon. Sulat ka na lang. Okay. Okay po. Okay po. Nandito na ang ate. Kaya reklamo. Bakit? Nilagyan ko ng Sa card? activities. Hindi. Sa lunes ko.